Po, time check natin 3:07. Nasi kagat yun nandun sa loob ng CR tiles. Labor kaming tatlo. Nandito si Elias Lagas. Tinatel ng gripo ni Rica. Gatas o ano na lang. Sige, salamat. Budakan kong gatas. Ay, bay na, amari. Gatas daw para pumuti ka. Kaya ano nga, nilagyan ng gatas para daw mamuti. Oh. Ayan po, luto na yung aming linaga. Ayan po, time check 2:48. Ayan, nanonood sila. Audience. Para ano, Nanonood kay Gatcho. ilang araw kayo dito. Isa-isa. Isang ganda. Kada isang araw, isa lang. Nakakata isang araw, isa lang. Isang araw na isang test. Kaya mo. Maganda yan. Tingnan mo pag nakakabit na yung lahat. Ganda yan. Salamat sa kapi. Oh. Ayan, tanggalin natin yung buto ng langka. Tapos lalagain. Lagyan ng asin. Masarap to. Ano po yung merindahan namin? Ito. Pero ano gusto ni Elias Lagas? Ribbon daw. Ano ba? May birthday. Yan! Tanggalan ng ano. Ito, mas mura to. Okay na to. Yung buto, masarap. Asinan natin. Hindi lang. Meron kami kayang ganyan na ano. Yung pinaglalaga, asin lang. Masarap yan. Lalaga. Akit na muna. Red ribbon. Walang retrieve dito, B. Sarap yan talaga sa ano, ginatan. Masarap. Makulot sa na kaya sa kamo? Oo. Sarap niyan. Ano pala request? Red ribbon. Ayaw ko yan. Gusto ko ribbon. Grabe. Nagre-request. Nagtatanong kasi si ano, si Erika kung ano daw merienda. Red ribbon na. Pero mag-ribbon na ano. Makasub-kasub. Namit imo. Kay Erika pa. Dawakin alas 7 makan makulit. Nag-aaboy. Ay, Erika. Gusto ang bugan ay kapila sa buhay. Lumanas! Mga pang nakainom na ni. Papakulan natin. Asin lang, sarap yan. Ito na lang. Kaya di rin binabot sa mantika lang alas mga ka rin tulog. Katulang. Gulayangan. Matamis ah. Ano iniiba pag kayo sa gulay ba? Oo, matamis. Pero pinakamasarap niyan sa ano, ginatan o kaya ice candy. Ice candy lang ka. Gusto na lang lang ka, kinamay. Sarap yan. Borong. Ato lang. Turo nun. Kuya, sana ko yung magtubo na siya. Ito bu... Oo. Yung gamot. May gamot na. Ilan buto yung dala mo? Natatanim? Siguro mga 4 yun. Oh, pwede na yun. May 4 ka ng puno. Kunin mo rin, isama na natin. Ito pa. Isama na natin ilaga. Ay, yung gagaling niya. Itatanong mo yun. Ano tol? Ayun, bago magsabi. Isang linggo yun ano? Oo. Mabuhay. Oo. Pag nabuhay yun, hindi mo. Hindi, mabubuhay sa mahal na araw yun. Linggo. Pag nabuhay. Ang tagal naman yun. Mukhang nakainom. Sobra na nga niya. 4 na taon bago magtaho. Diyan niya ako yayam sa tulang. Galing kay Erika. Ito magpapayaman kay Lagas. Ng truck. Dadalhin sa Maynila. Sa Maynila. Ano ka ba? Ada na. Ay, yung isang ano, bubuksan. Ito, mag-alo kita. Sige na, ako na bala. Yeah.
557. Ay, 257. Kaya ko na to. Kaya ko mag-isa. Ano kayo? Doon na. Tinugal. Kaya ko na. Go na. Don't worry. Ay, ko. Nung pulot? Yung kalita. Ay, lana. Mantika. Mantika. Yan ang gising. Ano yun? Supos. Oo, di ko ganun si Jose. At aming lawas na ako, napat. Tapos man, dali mo na. Gusto naman magalo. Ay, gawin. Tapos ay. Ano kong upasahan? Po, time check natin. 3:07. Kasi kagat yun nandun sa loob ng CR tiles. Labor kaming tatlo. Nandito si Elias Lagas. Tinatel ng gripo ni Rica. Kontrata. Oo. Kontrata, yung mga pinutol. Yung kamay pati puno. Parang kamay nagsyukoy. Kasumok man niya ka nagtatalis ka. Samina nga yan. Ano? Bukali ka sa buong kotse, ano yan? Pampunas. Ay, dahil makikinig sa ibang naisip at tagas. Bukali ka sa pum nga eh. Yung pum na isang ribuhon, pampunas. Bukas pwede na ilagyan ng graph. Pero butangan. Yan po yung epekto ng langka. Ayaw niya nga ng langka, gusto niya red ribbon. Ano yun, durian. Nagkagulo na durian sa langka. Ayan na. Kontrata. So yung patoy pala, italas mo. Yung patoy. Ayaw. Parang ganyan yung kamay. Hindi niya gumagamit ng ano, Radila. Oo. Parang kamay na lang. May makita na baka nasisara na yata talaga yan. Baka Bakit tayo ni Bibi mo? baka sabi ni Ate Chi, baka nasobrahan ng gamot niyan. Bakit hindi? Tanungin mo, patikin na yung gamot na iniinom baka. Ay paya, mapagalitan tayo natin si... anong ginagawa ninyo niyan kay ano? Ginagamit mong kamot. Ano, nakakontrata. Ayos na niya pa rin. Dinugtong. Talis na. Halo. Jay, ano Jay? Halo. Get ka na Jay. Oh, thank you. Bukas. Yan, kumukulo na. Linaga, buto ng langka. Parang tinapay din yan. Hindi mo na peanut butter. Ang timpla ng kape. Amuay.
Seryoso po siya ngayon. Gagatso! Yan. Kapares po ay langka. Natasan ko pa. Kaya huwag na. Sila. Sa akin, petitim lang. Ay, paubos na talaga ka. Umulan na yung ano. Apoy. Tol! Matutuyo to. Ay, matutuyo. Maano to? Babahaw. Ito gatas o ano na lang. Sige, salamat. Butaan kong gatas. Ay, bala, amari. Gatas daw para pumuti ka. Kaya ano nga, nilagyan ng gatas para daw pumuti. Gamsi. Keji. Lokal ka dyan. Anong salamat? Oh, ito na Keji. May gatas. 50 yan. Ay, sigimita. Ayun, sa Manila. So, kapiyan ka niya. Mancing ko. Kusasat. Sa estero. Oh. Ayan po, luto na yung aming linaga. Baka bukas magdiin na to. Pula na. Patayin yung tangki. Lagyan natin sa plato. Dali man kuya. Hugasan. Ano? Hugasan natin para... Ayan. Oh, yan na. Ayan na. Bigyan natin sa tubig. Halika. Magsalang ako? Ha? Takori. Sarap takori. Nakablagan, Sade? Oo. Ay, Tikman mo na kasi. Oo. Sarap takori mo. Ano po, tikman na namin to. Sarap to. last stress niya. Alas 3 na. O kaya na? 3:20 na guys, ang bilis ng oras. May puntahan ka? Wala. Wala na lang mix. Wala. Buko ka sila ng ukad. Ha? Ito lang lumok na maray. Sarap guys. Maganda siya, kamote. Lalong may suka. Pasang may suka. Masyal pa dito sa asin. Pwede. Deal. Ay, asin. Toyo. Ala, nanutang. Ano? Lana? Diba? Kaya mantika. Ay, ganito. Lalo nga mantika. Ayan at maya-maya pauwi na kami. Time check natin. Oras na ba? 3:55. Yan, lilinis si Rika. Huwag naman sana masalubong yung ulan. Di yan. Yan, linis-linis. Bukas naman balik. Ano masasabi mo sa tiles? Sa tiles niya, no? Papa ni Rika. Ay, Papa ni Rika. Papa ni Chinchin na babaliktad Ayos, na. nagka-design siya. Oo. Grabe. Diba? May tiles na. Important pa talaga. Elias Lagas! Sabi ko ano masasabi niya sa tiles mo. Ginawan mo lang approve ka talaga. Very good. Pati labas, tiniles mo na. Ayos yan. Tatanda sa loob, dito lang Ikaw get siya, nag-tiles sa loob. Nag-tiles din sa labas. Kontrata. Oo. Ilan naman yun? Magkano bayad? Kape lang daw, kape. Kape? Hmm. Okay na yun? Kape lang, sapat na. Talaga. Ayan po. Yun, uwian na.
4:14. Yan, si Rica naglilinis. Ito na kami. Sige. Ingat, salamat Sige, kuya. bye-bye. Cellphone mo maanoan. Let's go na. Bada farm. Adi man yan, wala dilaman. Gaputan na. May mani daw. Tingin taraw. May mani. Tingnan ko na yung ano, mani yung laman. Ay, wala pa. Damo yan. Akala ko mani. Bukas naman kami babalik dito. Ano, sama pa kayo? Oo. Oh, siyempre. Tekstan kayo, nandun. Oh, panggatong. Dalhin natin. Ako. Yan ang bunga. Ayun po si Lagas na una na. Namimiss niya na rin si bibi niya. Pagka mo lang uwi. Wag ka munang umuwi. Ito kanina. Ah, isin mo yan. Yung una to. Pala hindi ako mapaligitan ni bibi ko, dadaling dito. Balaklak. Bibi ko, wag ka lang magalit. Kasitas yan. Panggamot yan sa buni. Ari, Oh, kasitas. Kapurpo sa amin. Oh, kasitas. Kapurpo. Ito, adi dawon. Panggamot sa buni yan. Kasi mo yung sa ating kabuli. ay yung gulang ng manok, pili na no. Pwede. Tatada kasi lias. Kasitas. Ayan po, basa. Time check natin, 5:03. Ah, bis muna tayo. Ilagay mo natin doon sa Dito tayo sa barracks na. Kung kailan parating na kami, malapit na kami dito, saka lalong lumakas yung ulan. Grabe. Oh. Basa. Oh. Oh, ay, basa. akala ko yun, scatter ka. Amoy. Rigos. Tarigos baga. Kung kailan malapit na. Ay, nako. Jay! Tinatanong ko to siya. Jay! Anak ka lang naman. Nakapauso tuloy. Ha? Ano yan? Sulangka.